Anak! May lumang bag ako na nabili ko sa ako'y okay, anak. Ayan ka na naman na yun. Bakit mga lumang gamit yung mga binibili mo, Nay? Baka may multo na naman dyan. Oy. Ito lang kasi yung ma-afford ko sa aking ipon ngayon, anak. Pero wag kang mag-alala na kapag mas malaki yung ipon ko, bibili kita ng bagong bag. Okay lang, Nay. Thank you sa bag, Nay, na binili mo. At least happy tayo, yun yung importante, Nay. Dito ko lang ilalagay yung bag, anak, ha? Nay! Parang nawala yung bag dito, Nay. Tanga ka ba? Ano yan? Ay, kasi yun, eh. Ay, kasi... Look! Look! Ay, excuse me po. Sino po kayo? Look! Ate, bag ko po yan, ate. Bag ko po yan. Look! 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 Nay! Look!